this is Alice in the West. And today's video ay another feature from YouTube Studio. At ito yung nagtataka kayo kung bakit ang daming-daming nalalaga sa atin araw-araw. Okay? So, tingnan natin kung ano talaga ang meron. Kung ano ba talaga ang makakasolve ng ating problem kung bakit nagkakalagasan tayo, diba? So, iniisip mo ba, ang dami yung nadikitan, okay? Marami kayong pinuntahang live streaming, pero hindi, at nagdikit kayo, nagbakas kayo, pero hindi kayo nadikitan. Kaya tingnan natin kung kayo talaga ba ay nadikitan or hindi. Nagkakabulol-bulol na ako dito dahil excited talaga ako na ma-share ito sa inyo. Kaya, ayan, so abangan ninyo. At ito ay pangalawang series pa lang ito ng aking mga video tutorial about the features of YouTube Studio. So ayan guys, balikan natin ang aking monitor at tingnan natin kung ano ang mga features doon sa YouTube Studio. Okay? So dyan lang kayo at aayusin ko ang aking monitor. So, first up, let's hover on my profile picture, and that's it. You can see my mouse here. Alright, so let's go to YouTube Studio. And when YouTube Studio here, okay, and this is the dashboard. And it's on the left side of your screen. Alright? So, puntahan natin ang dashboard. Alright? So, here. What are the features here? Videos, playlists, analytics, comments, and settings. So, we're going to go to comments. Right here on the comments. Alright? So, you can see published, held for review. So, okay. I'm now on channel comments. So, after I click comments, this is now the new window. And here it says published. And another here is held for review. Okay, so let's go to published. Okay, so here are the people that connected to my channel, or they comment on my channel, or they comment on a certain video. So here is, on this side, there is a YTC here. I just don't want to mention it. And here is the video that he commented on, okay? And this is the part 1, why do men and women shave their hair. So ayan, meron siyang bakas doon na nakita ko. So, what should I do? Ang gagawin ko is, babalikan ko siya kung hindi ko pa siya nadidikitan. Alright? Another feature here is yung held for review. Okay? Papakita ko sa iyo yung held for review. Ano naman ang nandoon? Okay? So, ito. Meron ditong, marami kanina dito yung mga tao na nakadikit sa akin. Yung mga napupunta sa held for review, ayun yung gumagamit sila ng mga hashtag, okay? Like for example, inutos ng host, sige, mag-iwan kayo ng bakas ninyo at lagyan nyo sa dulo ng YTC ng host. Pero, pagka naglagay kayo ng hashtag, napupunta po sa held for review. Kaya kung halimbawa, naghahanap kayo ng mga taong dumikit sa inyo, ng mga YTC na dumikit sa inyo, at hindi nyo nakita doon sa published, mag-check po kayo sa held for review. Kasi doon po napupunta lahat ng bakas na mayroong hashtag. So, ito lang ang paraan para natin makikita kung dinikitan ba tayo nila. Okay? So, check all the videos here na sa kanilang pagdikit sa iyo. Diyan mo lang makikita. So, never say na hindi kayo nadikitan ng mga dinikitan ninyo. Kasi kung hindi kayo nag-iwan ng bakas,
ay hindi po kayo mababalikan talaga. Kaya importante po ang nanonood tayo ng mga videos nila at dumidikit tayo doon sa mga videos na pinanood nila natin dahil doon sila magsusukli. Okay? So ayan, ang dami-daming nakadikit dito sa akin. It's been couple of hours. Alright, so kahapon ito. Tapos may mga bago rin na dumikit ngayong araw na to. Kaya binabalikan ko sila. Dito ko sila mababalikan. So ito po, nakikita niyo po ito. Meron siyang hashtag dito na ginamit. At next ng hashtag is yung pangalan ng host or YTC ng host. So napupunta po siya sa Held for Review. So ang gagawin natin dyan is pupuntahan po natin yung tao na yan. Okay? Pupuntahan ko po siya. At doon ko po siya babalikan. Alright. So, ayan po. Napakabago pa lang po ng kanyang channel. Ayan. So, dito ko po siya babalikan. Dito ako, manonood ako ng video niya at babalikan ko siya dito. Okay? So, and then, after that, babalik uli ako doon sa message na yon. Okay, babalik uli ako dito at I will approve it by clicking the check button. Ayun po. Na-checkan ko na siya, kaya wala na siya dito sa held for review. Napunta na siya doon sa published. Okay? So, yung message na yon ay nandoon na sa published. So, ganun lang ho ang gagawin nyo. Lahat ng video niya, hindi nyo na kailangan pong isa-isahin natin yung ating mga video kasi nandoon na ho sa comments ang lahat ng video na kanilang binakasan. Kaya sana po ay nakatulong sa inyo ang features na to. So, it's from the YouTube Studio. Alright, go to YouTube Studio and then go to dashboard. Dashboard, this is the dashboard. And go to the comments. Okay? So, ayan. Hopefully, nakatulong sa inyo para hindi na kayo mag-agam-agam kung bakit kayo ay nababawasan. So, ayan po. Another feature ng ating YouTube Studio ay doon natin nakikita kung nasaan yung mga bakas nila sa comment section po ng dashboard. Kaya, huwag na po kayong magtaka. Doon na lang po kayo mag-base, okay? That's the basis if they make connection or not. Kasi doon tayo, at pag meron naman silang bakas doon, we have to go back and isauli po natin yung kanilang bakas para sa atin. Kasi yun naman ay it's gratitude na kailangan natin ay ibalik sa kanila. Okay? Kaya hopefully sana nakatulong ito sa inyo. So thank you for watching and please don't forget to subscribe because marami pa po ako mga tutorial videos na naka-line up po para sa inyo. So thank you for watching. Bye! See you later!